Happy New Year. Sabi, traffic na oh. Kami yan, ang buko. Grabe yung buko oh. Oh, turutot. Mangga. Ito yung sitwasyon dito sa kahabaan ng market ng Naga City. Dami tao. Sheesh. Ayan. Ayun, sarap po. Dahil mga kakanin, may tinda. Ay, mga luto pa tayo. Tawid. Happy New Year. Sheesh, mamaya. Kaya babuko yung mga tindang mga oh. Ano, kapral niyo. Alam mo niyo. Kapral. Kapag pa. Oh, daming buko. Oh. Dami oh, di ba? Oh. Ganyan na buko salad diyan. Dahil buko. Napakaraming buko dito. Piso ng mga buko. Lakad-lakad lang. Ay, ate. Suduwa, ipanan suduwa. Ito, Happy New Year po. Happy New Year, ma'am. Happy New Year. Ay, si Mama. Si Mama no. Tama lang ano, sticker. Ay, yeah. Vlog? Bili tayo ng Sampalex. Yung siya lalim. Ano na? Ay, mapit! Pero mga ano, kanina. Makuha ko. Tinapay. Pasok tayo dito. Wala ka suka nila, may kabanga. Kabanga. Si Kuya. Happy New Year, Kuya. Happy New Year. Saka ano? Ibang media ka. Pero isang media kaya ano? Sabi ko, bibili na ng sampalok. Ay, asukal pala. Kuya. Isang media lang din. Tayo. Ish! Kabali tao. Yung pula ko, pang ano sa ano, bibili ko, kabanga. Brown, pang ano bingko ni Kuya po, iba pa. Ito, 72. Ah, kasi siksik ka na dito. May ano, buko salad. Sabi yan. Wow. Ish! Ay, grabe, Happy New Year eh. Happy New Year. Extra mo na ako dyan. Vlog. Ma, Tao sa alam na. pagka kami sa
paano ta pa-chepe to, lagi mo nagrekan ta. Uwi mo ko. Open. Go. Salamat. Thank you. Sige, Happy New Year. Kita. Maraming tayo. Ano yung bagas? Ano bagas? Abang pa ba? May bagas. Oh, mainit na yan. Oh, mainit. Oh, mainit oh. Oh, mainit na yun. Mainit man na yun. Ano ba yun? Bagas? Yun oh. Dito tayo sa bilihan ng potok. Yan ang dosis. Yan, basa. Emang gura ano ang argay? 120 po. Sarang ay mga duwa lang. Doang pidaso. Duwang box lang. Gura ano? Ano? 20 po. 20. Yan na lang. Ay, may nakasip ko sa pero lang pinagsalin. 20. 20. Yan, bibidyoan ko ng ketchan. Iba ko sa vlog ko. Lagi na po video mo. Yan, kabili na tayo ng lusis mamaya. Ayun. Tama yan, ayaw ko maputolan ng kamay eh. Ngayong gabi. Yan, ganyan. Yan tayo. Yan, bibili ng ano, paputok, punta lang kayo dito sa ano. May bili ng ano, sa Riverside. Yan, ito, may kwetes, may ano. Sa marami, punta lang kayo. Yung traffic. Tayo. May babay ko. Party one ba ron? Tayo. Okay, sumuula na. Yan, kakaturotota na. Ito. Ay, buo. At dating Bigyan pa no. Yes. Saka sa Ang Mogmang Sentro Naga. May pinapaputok ko. Oh, diba? Kilag ko. Salog. Yan. So ito lang. Bicol. Ito na, baka mahulog na ating camera sa tubig. Maugmang Pasko. Yan, sabi ka, Ginebra San Miguel. Yan. Mampasko sa Indo. Salog. Hindi ko salog eh. May tulay. Lagyan ni pa frame. Extra pa. Grabe, traffic na oh. Dito sa may ano,